Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan at kaibigan. Ako po ay si Jamey Iris at naririto ako upang dalhan kayo ng latest update when it comes to travel at mga tutorials po na makakatulong po sa inyo sa inyong pag-uwi dito sa Pilipinas. Malapit na bang inyong pag-uwi sa Pilipinas? We're simply hoping that everything will be better po as the days passes by po, lalo na po sa ating mga restrictions at travel protocols. For today, ang aalamin po natin is ano po ba yung mga additional information na kailangan natin malaman sa pagbabago sa One HealthPass or mga updates po dun sa website po ng One HealthPass. So, meron po tayong karagdagan na information bukod po dun sa latest video that I created for the One HealthPass tutorial na step-by-step na binigay ko po sa inyo today. I-discuss po natin kasi as I was exploring the One HealthPass website, nakita ko po na meron pong mga bagay na kailangan natin i-take into consideration para mas wasto po natin makumpleto ang ating One HealthPass. Yan po ang ibabahagi ko sa inyo nang sa gayon mas kumpleto, mas wasto ang pagkumpleto po ninyo ng One HealthPass. Kung sa akin pong na-notice, bumalik po tayo sa two-step process katulad po nung ni-launch ito noong September 1, 2021. So ano po ba ito? So sige, isi-share ko po muna doon sa mga bago pa lang po nakapakinig. So ang One HealthPass po is an online registration platform implemented mandatorily na kumpletuhin ang lahat at sino man pong darating sa Pilipinas since September 1, 2021. And that includes you kung kayo po ay pauwi dito sa Pilipinas. Ngayon, paano ba ito kinokompleto? Yan pong i-share ko sa inyo later. Pero ang tanong, sino? Who needs to complete the One HealthPass? Kailangan pong magkumpleto nito ang mga foreigners, mga non-OFWs po, at mga OFW. So when we say non-OFWs, we're talking about balikbayan po, o dual citizenship, or any family members of the OFW who are not traveling with the OFW himself or herself. At of course, ang mga OFW po. Now, paano yan mamaya ating i-discuss? So ang tanong dyan ay, kailan mo kailangan kumpletuhin? So yan po ang ating further i-discuss ngayon. Sapagkat dati po nung nagsimula ang One HealthPass, nagsimula po to sa two-step process. So ibig sabihin po, pwede niyo siyang i-complete prior, okay po, ng pinaka 24 hours before your time of flight, and then sa 24 hours before your flight, yung second step naman po ang inyong kumpletuhin. Middle of October po, that actually changed. So, yung mga umuwi na po ng Pilipinas, they were telling me, Jamey, hindi na, bigla na ako binigyan ng QR code. Dati po kasi yung first step, transaction number lang po makukuha, tapos po QR code sa second step. Pero po, last October, nag-change po siya. Yung step 1 po, nakuha na po ang QR code. So from 2-step, naging 1-step po siya. So meaning, nakukuha mo na agad yung QR code na kailangan mo pag uwi ng Pilipinas sa unang step pa lang. But just few days ago po, nakita ko ngayon at nakita na rin po marahil ng marami sa inyo na meron na pong nadagdag na step po dito sa ating One HealthPass or doon sa mismong page po. Once you click the register, meron na pong kumbaga opening screen. So ang tanong, when do you have to complete the One HealthPass? With the latest update po. Okay, na binigay sa atin or nakalagay po ngayon sa website ng One HealthPass, you can complete actually the One HealthPass. Pwede po within 3 days before your arrival. Again, hindi po departure, but arrival in the Philippines. So, lilinawin ko po yan in a little while. Papakita ko po sa inyo yung mismong site para at least it will be clearer po sa atin. Para po hindi maging invalid yung inyong One HealthPass upon completion at pagdating nyo po sa Pilipinas. So, alamin na po natin. Ayan. So, paano ba mag-register sa One HealthPass? Now, ang One HealthPass po ay hindi po ito application. This is an interactive website wherein pwede nyo pong ma-access number 1, sa inyong laptop, pangalawa sa computer, and of course, marami po sa inyo pangatlo na gamit ng mobile phone. So, any of this platform po, pwede niyo pong gamitin or i-access ang One HealthPass. Ano po yung website? Sige, tingnan na po natin. So, you can find po yung One HealthPass website in 2 ways. One, it could be One HealthPass website po. So, type nyo lang po ito sa inyong internet browser. And then One HealthPass, at kapag kinilik nyo po, it will bring you to the page of the One HealthPass. Now,
Maaari rin naman po, i-type nyo lang po ito. Yung katulad ng nasabi ko sa isang video ko po, type nyo lang po ito, www.onehealthpass.com.ph. At kapag tinype nyo po yung onehealthpass.com.ph, it will bring you to this website na po. So yung unang-unang makikita po ninyo ay paalala. Doon po sa paalala, it will just tell you na kailangan nyo po i-complete ng wasto. Tama at accurate itong mga information sa One Health Pass kasi po responsibilidad po natin ito at hindi po magiging responsible ang BOQ kung sakaling may mali po sa ating information na binigay. Ayan po. Once you click that, marami pong tiles. Ang ifo-focus po natin sa araw na ito, dalawa lang po. Yung register at e-HDC. Sa ibang video ko na po, i-share sa inyo ano ba yung function ng ibang mga tiles sa One Health Pass. So, puntahan po natin itong One Register. So, puntahan po natin itong One Register. So, once again, may warning o paalala, make sure na kumpleto, wasto ang ating pagkumpleto nito. Now, ito na po yung bago na nakalagay po sa website ng One Health Pass just few days ago po. So, ano po bang ibig sabihin nito? Klaro ko lang po ha, so that at least it will be clearer at may clarification po tayo from my last video. Ang sabi po dito, your registered data will be invalid if your registration date is not within 3 days during your actual arrival date. So, ano po bang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin po nito is, maari po kayo mag-register in advance, hindi po sa mismong 24 hours lang before your flight, but you can actually register basta po 3 days before your arrival date. At bago po kayo sumakay o bago po kayo mag-check-in sa port of origin po ninyo. So, tansyahin nyo na lang po kasi there are different a number of hours of flight para po sa inyo. Some of you, if you will be coming from Southeast Asia, madali lang po. Pwede nyo pong kumpletuhin yan 3 days before your flight kasi same day po madalas arrival ninyo unless, kumbaga po, very late in the evening na po kayo lumipad. Pero kung you'll be coming from the America, from the UK, sometimes po depende sa layover, it could amount to more than 24 hours flight or layover. So kailangan i-estimate nyo po rin yun when it comes to calculating yung 3 days before your arrival. Ayan po. So please take note po niya na hindi po 3 days before your departure, magkaiba po yun. So that at least we're clear. So let me give you concrete examples po. Eto, let us just say today is December 9 po. So December 9, if we will count 3 days before ng inyong flight at ang arrival nyo sa Pilipinas po. Now, if we will be counting po 3 days before your arrival in the Philippines, halimbawa po, so 9, so 1, 2, 3. So that will be on the 12. So titingnan po natin ha, pag kinlik po natin yung 12, maximum po yan ha. Ibig sabihin po nito, kung ikaw ay halimbawa po, ang flight mo on the 10th, ngayon ka magre-register, pwede naman yun, lalo na kung malapit ka lang. Ang flight mo is from Southeast Asia, that is fine po. Pwede pa rin po yun. Again, kung ang iyong arrival date po is 11th, okay? Ano po ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin po nito is within naman po nung 3 days, pwede kayo actually register. So kung halimbawa, malapit lang inyong biyahe, kayo ay Southeast Asia, maaari naman po, 1 day before po, kayo mag-register sa 10, okay pa rin naman po yun. Pwede niyong pagsabayin po yung, for example po, yung inyong registration, and then after that, yung e-HDC. Maari naman po sa iba, you can do prior, pwedeng 2 days before ng arrival nyo sa Pilipinas or maximum po 3 days before ng arrival nyo sa Pilipinas, i-complete ang One Health Pass. Halimbawa po, ang inyong arrival sa Pilipinas ay either 10th, 11th, or 12th. Pwede po kayo mag-complete ngayong 9th. Pwede na po yon. Kasi sabi naman po, at least within 3 days of your actual arrival date. So kapag kinlik po natin, tingnan na po natin yung maximum, 12, and then you click next, makikita nyo naman po kung pwede talaga i-accept yan. So kapag in-accept po yan, ayan po yung makikita po natin, it will prompt us, dadalhin po tayo sa Health Declaration Registration Form. Now, tingnan naman po natin, paano Miss Jamey, kung mag-register ako, gusto ko prior or ahead of time pa, more than 3 days, i-allow ba ako? Tingnan natin. So again, ang sabi is within 3 days from your actual arrival date in the Philippines, consider your layover po ha. Halimbawa, 9 ngayon, December 9, move lang tayo, ika-4 na araw. Aagzabin pa ba? Ika-4, ika-5, ika-6,
If you will be registering in advance, will One HealthPass allow you to register? Tingnan po natin, ika-4. Anong message? Ayan po. Ang sabi po ay hindi possible. So thank you for indicating the date of your arrival. However, registration is only allowed within 3 days prior your departure. Please come back and register within 3 days bago yung actual arrival mo in the Philippines. So yan po. So again, please take a look at those premise. Pwede pong 3 days before your flight. Kung, again, malapit lang po kayo sa Pilipinas, pero kung kayo po ay malayo from the Philippines, America, UK, mahamang layover, please, ang i-take into consideration ninyo is at least 3 days before your actual arrival in the Philippines. And at the same time po, syempre yung upon departure nyo sa inyong airport, kailangan meron na po kayo niyan. So yun po ang ating iti-take into consideration. So let us just go back po. So yan po ang ating message kapag you go beyond the 3 days that they're allowing you to advance na mag-register po. Let's go back and then simulan po natin itong fresh tutorial po natin so that at least you'll get updated po ano ba yung kailangan yung gawin. So again po sa akin, arrival date will be on the 11th. So that's today is December 9. So kailangan po, again, ang arrival date ay 11 because it's 2 days before the target arrival date. Now, once you proceed po dito sa registration page, it's the same as the other tutorial that I have shared. But then again, sige, simulan na lang po natin para at least step-by-step process po tayo. Pwede niyong gawin sa mobile phone, laptop, or sa computer po ninyo. Again, part 1, personal profile. I-enter lang po ang ating last name, first name, middle name, at kung may suffix po kayo. And then birth date. Automatic na po magko-compute ito ng inyong age. Ang inyong gender, civil status at nationality. Next one will be the PhilHealth number. Paano kung nakalimutan ko na, Jamie, ang PhilHealth number, hindi ko talaga matandaan. Okay lang yun. Kung wala kang PhilHealth number or hindi mo naman talaga ginagamit, type mo lang not applicable or N/A. Enter mo yung passport, ang telepono, mobile number, or kaya landline number. Common question po dito, katulad ng nabanggit ko dati is, paano kung wala na yung roaming ko, hindi ko matandaan, wala akong number. So, maaari kayong bumili sa mga Pinoy stores. Diyan po sa bansa kung saan kayo naroon, usually may tinda sila. Now, kung wala ka talagang mabili, then you can ask yung kamag-anak ninyo, kapamilya ninyo, kung pwede magamit ang kanilang cellphone or mobile number as reference. At pakisabi lang po sa kanila, paki-forward sa inyo lahat ng mga messages that will be sent to that phone number po. Email number. Email address. So, ang email address po kailangan active at ganun din alam niyo yung password kasi po dito ipapadala ang copy ng inyong QR code at other communication details na kailangan nilang ipadala sa inyo. Name of next kin, ito po ay kamag-anak. So, pwede pong mother, parents, ayan, asawa, anak. So, pwede nyo po ilagay dito. Kasama na rin po relationship nyo sa kanila, contact number of the next kin, at address of the next kin. And with that, kompleto na po ang part 1. Let's take a look at the part 2. Yung part 2 naman po, ito po yung address na gagamitin para sa inyong BOQ certificate after po kayo mag-check out. So siguraduhin po natin kompleto. Kung may house number at lot number, pakilagay lang po. Kung wala, N/A or NA po ang ilalagay ninyo. Street subdivision or purok, inyong region, ang inyong probinsya,
ang inyong city or municipality, at ang inyong barangay. That's it. Kompleto na ang Part 2. Part 3 na po tayo, travel details. Sa Part 3 naman po, ang airport or seaport po ba kayo dadating dito sa Pilipinas? Madalas po, our airport, ang ating mga seafarer, ayan, sa seaport naman po sila. So kung airport, piliin po natin ang airport. Ayan, papipiliin kayo arriving as passenger or crew. Aircraft passenger po tayo. Travel itinerary, saan ka ba nang galing? So kung ako po, halimbawa, United Kingdom. Ito po, takin po London. Ito po ang tanong, airport or seaport of arrival, saan airport ka dadating sa Pilipinas? Ako po sa Clark. Ngayon, once tinype nyo po ang airport or seaport of arrival, automatic po ninanarrow down na po niyan ang lahat ng mga hotel na nasa lugar lang ng Clark International Airport. Meaning, wala kayong makikitang hotel na nasa Manila. Dahil lahat lang po ng hotel na i-display po dito mamaya. Okay? Kung ikaw ay non-OFW, then lagi po nasa within the vicinity of the airport. Mamaya, pakita ko po sa inyo. Airline name. Kung isa lang ang inyong airlines, kung dalawang inyong flight at may layover, then you can choose po from the list. Ako po, isa lang, ipapakita ko sa inyo mamaya at ano po yung pipiliin ko. Pero, kung sakasakali ang ilan po sa inyo, okay, ay merong more than one airline po na sasakyan. Halimbawa po, from your airport of origin to your layover, British Airways. Pagkatapos po, from your layover country to the Philippines, Philippine Airlines. So, ang i-click ninyo ay other airlines. Ibig sabihin, more than one yan. Ang flight na isa-select po ninyo, others, at isusulat nyo po dito sa others yung inyong flight. For example po, BR123, ilagay po natin ang PR143. PR123, PR143. Yan po. And then, date of departure. Kailan po ba kayo lilipad? Ayan. Halimbawa po, December 10. Ngayon yung arrival na nilagay natin sa unahan, nakalagay na po na date of arrival in the Philippines. So, yan po. And then, seat or bed number, again, pwede nyo pong hindi ito kumpletuhin kasi yung iba na makakakuha then, complete it. Ibig sabihin, makakakuha po kayo sa online check-in ninyo ng seat number. Maari sa inyo po kung ang bumili ng ticket ninyo ay company, maaring hindi nyo po ito makuha at nais na nila, yung airline company, na mag-check-in kayo sa mismong airport check-in. So, leave it blank. Next question, with ongoing COVID-19 community transmission, ang sagot po dito ay yes, kasi meron naman po, wala pa namang bansa na na-report na talagang walang COVID cases. And then, we're done with the part 1, ang part 3.1 ng travel details. Punta naman po tayo sa part 3.2 ng travel details. Type of traveler. Anong klaseng traveler ka? Are you a foreign national? Are you a non-OFW or OFW? So, bago ko po kumpletuhin yung part ko bilang OFW, explain po muna natin yung foreign national. Ang foreign national po, it means that you, from birth, your citizenship is not a Filipino. So your citizenship is from another country and you grew up and lived in another country. So yun po, yun ang foreign national. Kung foreign national, kiklik lang po ito. They will be given a selected, they can select from the category. It could be seafarer sila, averting green lane privilege. Ngayon po, wala po niyan. Airline crew, investor, foreign diplomat, dependent, child of an OFW, spouse of Filipino citizen, medevac, or medical exemption. Kung wala po doon at ikaw ay foreigner at may visa ka to actually pumasok sa Pilipinas na hindi turista, click mo yung others and then just specify po kung ano yung others dito sa kabila. Ayan. So, dito naman po sa quarantine hotel, so once na-click mo yon, kasi ang non-OFW, katulad,
Kasi ang foreign national po, like the non-OFW, you have to present your pre-booking. Di po ba? Kung kayo ay fully vaccinated, at least 6 days po. Kung kayo ay not vaccinated or partially vaccinated, at least 8 days po na booking. So saan kayo nag-book? Ito po na mag-a-apply yung sinabi ko kanina. Since Clark International Airport po yung pinili ko, so ang makikita lang po natin dito is mga airport from Pampanga or Clark International Airport vicinity. Hindi po nyo makikita dito ang mga airport sa Manila or the other way around. Na-explain ko po dati doon sa aking isang video na kung sakasakali po na meron po tayong ilang mga kabayan na ang nangyari po sa kanila is they arrive in NAIA pero ang uwi po talaga nila is Pampanga. So ang nabook po nila na quarantine area is somewhere sa Pampanga, and then when they were actually completing ito pong One HealthPass, hindi po nila makita. Halimbawa po ganito. Tingnan na lang po natin, ibabalik ko na lang po mamaya doon sa talagang airport ko po. So halimbawa po, ayan, airport or seaport, automatic po kung makikita ninyo, may nagbago din po just below. So una yung quarantine hotel, automatic po, Manila area na po. Kung makikita po ninyo, ang lumalabas dito. Halimbawa po, ang binook ay sa Pampanga or sa Clark area, Xenia Hotel. Hindi po lalabas dito kasi ang Xenia is in Clark, Pampanga. Ayan po. Kaya po talaga ang ideal po is kung saan yung kasi meron pong meron po tayo sa Pilipinas na tinatawag na first port of entry rule. Ang ibig sabihin po nun kung saan ang airport of entry mo, dun ka din within the vicinity mag-check-in. So kaya po yun ang finalo ng One HealthPass. Now, kung sakasakaling ganun na po ang nangyari, nakabook na kayo at nasa ibang area yon at napakalayo. Ang ano naman po kasi is kung titingnan yan po din ng immigration at ng BOQ, kasi land travel po hindi po katulad ng iba ay malayo, kumbaga air travel. So maaring naging okay po at hindi nagka-problema. Pero ang nangyari po dun sa mga kabayan po natin, because they really need to complete yung One HealthPass at wala pong others kasi na others na option dito sa ating quarantine hotel kasi nga po limited lang po talaga yung itong mga hotel na to. Ibig sabihin po ito po yung mga DOH approved na mga hotel dito po sa Manila. Kaya po walang others na nakalagay dyan. Ngayon, ang nangyari po sa kanila, they just simply have to complete a One HealthPass at nasa ibang area po ang kanilang hotel. So they choose one hotel dito po sa Manila area, pero hindi po yun ang ibang hotel nila. When they shared it to me, ang nabanggit ko po sa kanila is please make sure i-email nyo lang po ang One HealthPass, yung action team nila, OSS action team, so that at least they know kasi what they're doing is before your arrival or any OFW, non-OFW or foreigners arrival, they are verifying po yung mga information na nilagay po ng bawat isa so that at least, they know it's accurate and correct. So, yun po, para hindi magka-problema pagdating nyo sa Pilipinas, ay make sure na alam ng BOQ o ng One HealthPass team na halimbawa ganun nga po yung nangyari at ano talaga yung tamang hotel. Pero again po, if hindi pa kayo nakakapag-book, make sure ang hotel na ibubook nyo para hindi na kayo magka-problema when it comes to completing the One HealthPass is within the area of the airport where you actually booked. Ayan po. At makikita nyo po kung Manila yan. Ayan po, at foreign national, sasabihin po nila ano yung testing laboratory mo. Ayan. So kapag testing laboratory po natin, pipili lang po Detoxicare or Pad Lab po. So na-narrow down na po siya into 2, naka-cross out o gray out na po yung ibang other testing laboratory. Pili lang po kayo dito. Madalas po, kung kayo ay PAL, passenger, non-OFW or foreigner, Detoxicare ang inyong magiging testing laboratory. At kung kayo ay OFW, Detoxicare, madalas po yan kung PAL. Kasi yun yung partner po nila, testing laboratory. At of course, if you're from another airline, kung ikaw ay non-OFW at foreign national, automatic po, Philippine
Airport Diagnostic Laboratory or PAD lab po. Kasi again, for foreigners and non-OFWs, kailangan nyo pong magbayad for this testing laboratory, and for the OFWs, it will be for free. So balikan ko lang po so yan yung foreign national. Paano naman, Jamie, kung kami ay non-OFW? Kung kayo ay non-OFW, ito po ang piliin natin. Ayan po. So kung makikita nyo po, nag-iiba yung mga options just below po. So non-OFW, sino ba yung mga non-OFW? Kung kayo po ay former Filipino, meaning you had a Philippine passport, you have a Philippine birth certificate, at it just so happened po, you migrated, na-naturalized po kayo in another country, you will still be categorized as non-OFW. Or kung kayo po ay may dual citizenship. Now, another classification ng non-OFW po natin is this. Kung ikaw ay kapamilya ng OFW, immediate family po, at ikaw ay nakatira with them sa ibang bansa, pero kayo ay uuwi na hindi kasama si OFW, so therefore, kayo ay mako-consider na non-OFW. Kailangan mong magbayad ng iyong sariling hotel at kailangan mo itong type of traveler ang piliin. So tingnan na po natin. Kung ikaw ay non-OFW, ito po yung magiging options. So iba po compared doon sa foreign national. Ang ina-allow po nila na non-OFW are the following: exchange student or scholar, J1 visa holder or exchange visitor program, returning Filipino diplomat, stranded Filipino tourist. Marami po tayo niyan, lalo na nag-pandemic last year. At kung meron pa rin po, you can choose this. Returning resident. Ayan, yung mga, kumbaga, pabalik po nating mga residente. Participant of Philippine government-sponsored programs. It could be trainings or scholarship, spouse or immediate family of Filipino citizen. Ito po yung mga, ayan po. So, ito po yung kapamilya po ng mga Filipino citizen. Dependent of OFW. At ganun din po ang airline crew, official government state travel, at Medivac at medical exemption. Kung sakasakali pong wala dito yung classification ninyo, yet you are an non-OFW, pakipili lang po yung others, and then again, i-specify nyo na lang po dito sa other box just beside it kung ano po yung inyong, kumbaga, pinaka-classification as non-OFW. Now, quarantine hotel or facility book, katulad po ng sabi ko sa inyo, ay if naiya yung pinili po natin, then it will only be in the Manila area. It could be, for example po, Citadines, Bay City, Manila. So once you pick that up, once na nilagay nyo po yan dito, i-check yan, once na submit later, i-check yan ng BOQ prior arrival po natin. So make sure correct ang ating napili at talagang yung booking po natin ay nandun so that when they counter-check it at verify po nila, all is good for you. Walang problema. So, ito naman po. So, we're done with non-OFW. Let's take a look at OFW. So, sa OFW po, ayan. So, anyone who's traveling abroad, pwede po kayong documented or undocumented. Ikaw ay documented kapag you have all the documentations and you're actively, kumaga po, active po kayo employed doon sa foreign country where you are from. At of course, ikaw ay OWA member. Kung ikaw po ay, for example, dating OFW, biglang nawalan, while you are overseas, visa mo kinancel. So, ibig sabihin po, undocumented na po kayo. So, pagpipili po tayo dito, kung kompleto, active like me, documented po. Kung hindi naman po, undocumented ang piliin ninyo. Select nyo po yung occupation, land-based ba o sea-based? So kung land-based, pakipili ang land-based. Kung sea-based, sea-based po. Are you a vacationing OFW? Click yes if it's your vacation. If repatriation ka na, permanent ka na sa Pilipinas, like many of you who message me, then click no. Ito po, kung mapapansin po ninyo, nawala na po, di ba? Dito yung hotel name, pati po yung, kumbaga, provider po ng
testing laboratory. Bakit po? Kasi libre. Libre po sa mga Filipinos na OFW ang ating pagpapaswab test. So, hindi na po nila hiningi. Ang hinihingi na lang po nila is yung inyong employer name. So, sulat nyo lang po dito yung inyong employer name at we're good. Yan po ang ating part 3. Yan, nakompleto na po natin ang part 3 o part 3.1 at 3.2. Balik ko lang po ito sa aking airport of arrival, which is Clark. Okay, we're quite good. And then, before we proceed to part 4, ang akin po kasi is Qatar Airways. And then, ang aking flight po, dalawa po kasi siya, hindi lang po siya isa. So, QR010 at QR930. The rest of the information remains the same for me. Now, let us just take a look. We're done with part 3. Let's take a look at part 4. Part 4. Current place, address, and contact information. Ito po, kung mapapansin ninyo, walang red asterisk. So, hindi ko po sasabihin sa inyo na required nyo itong i-complete. Pero kung nais nyo kompletuhin, that's well and good naman po. So, lot or building, street, barangay, municipality, or city, province, name of workplace, phone number or cell phone number, and email address, pakilagay lang po. For this, again, example, since hindi naman po siya talaga required, i-complete optional, hindi na po natin kukompletuhin. Let's make your life easier na rin po. So yan po ang part 4. And then part 5, vaccine information. Kayo ba ay nabakunahan na ng COVID-19? If no, just leave it as no. And then you can proceed to the next one, which is part, 6. Pero kung kayo ay nabakunahan, bago kayo magpunta sa part 6, kompletuhin mo na itong part 5. First dose, yes or no? Sa akin po, yes. Kailan po yan? So that will be on, ayan po. Sa akin ay June 10. Anong vaccine? Ito po, Pfizer. So again, mga questions po ninyo, pwede po ba yung vaccination card ko, certificate? Actually, ang unang-una pong i-determine natin is, accepted ba ng Pilipinas, FDA or Food and Drug Authority yung mismong brand ng vaccine na itinurok sa'yo? Kasi kung hindi, automatic po yung certificate or card ninyo ay hindi po i-accept yan. Kahit pa sinabi nila na kahit anong bansa i-accept ng Pilipinas basta Filipino ka. At of course, para sa non-OFW naman, merong certain card po din yan, kumbaga, i-accept din po kasi dati non-OFW kayo. Sa foreigner lang po tayo medyo very particular. Pero yung premise niya, kasama na po ito, dapat yung vaccine brand na ginamit po, na kumbaga yung vaccination po ninyo must be a brand that is accepted by the FDA or EUL po. Yan. So ito po yun. Dito ang nakalagay po is Pfizer, Covidentia, Covaxin, Epiva Corona, Janssen COVID-19, Moderna COVID-19, and then Oxford, AstraZeneca, Pfizer, BioNTech COVID-19, and then Sinopharm, Sinovac, Sputnik Light, Sputnik 5 COVID-19 vaccine. At kung sakasakaling wala dito, you can choose the other type of vaccine and they will determine if it's a vaccine that they're actually allowing or accepting po. Ayan. So sa akin po, Pfizer. Yung batch of first dose, region of health facility, vaccination center facility, first dose adverse events and remarks, you don't have to complete it, walang asterisk. Ang kailangan ko na lang po i-complete, i-select saan ka bang bansa. Okay? Kumbaga na vaccinate. My situation po sa United Kingdom. Second dose, so we're done with the first dose. Ganon din pong second dose. So ang inyong i-complete lang naman, ito. So sa akin, August siya, 4. And then vaccine, same, Pfizer. Then the rest po, huwag nyo nang kompletuhin except yung country kung saan ka na bakunahan. Yun lang po, 3 information and you're good. So once you're done na po dyan, makikita nyo pong lumabas itong upload vaccine card or certificate. So once again po, dalawa ang kumbaga upload part po nila na choose file na sinasabi. Pero tandaan nyo po, isa lang po dito ang merong
red asterisk, so ibig sabihin, optional yung pangalawa. Kung ang meron lang kayo ay certificate, that's it, okay na po yun. Basta, pag in-upload mo po siya, JPEG format po siya or JPEG. Kung mobile phone ang ginagamit mo, naku Jamie, ano ba yung JPEG na yan or JPEG? Huwag po kayo mag-alala, ang gawin nyo na lang po, kunan nyo ng picture. Pwede naman po yon. Kasi may option sa inyo kapag phone yan, pwede po kayo mag-choose ng file na i-upload po ninyo or pwede ka mag-take ng photo. So, i-take mo po ng photo yan using yung app nitong One HealthPass, automatic po JPEG po yan. So, mas madali siya, ma-upload nyo na and then wala na po kayong problema sa conversion. Sa mga gumagamit naman ng laptop, katulad po nito, laptop po ito, you can actually convert yung inyong JPG, yung inyong other format ng photo sa JPG, gamit lang po kayo ng mga converter, pwede po yung Paint o kaya po yung PowerPoint. Ayan. Try ko pong gumawa ng video para sa inyo para at least ma-convert nyo siya. So, tingnan po natin, choose file po tayo. Once you upload po JPEG or JPG photo format ng inyong vaccination certificate or kaya ng card, automatic po like what you see here, naka-upload na po siya. At kung sakasakali po na hindi po JPEG ang na-upload ninyo, sasabihin naman po nila error. We only accept JPEG or JPG in red letters po. So makikita po natin yan. And then after this, lahat po tayo as per the latest rule last December 3, 2021, lahat po kailangan mag-present ng COVID-19 RT-PCR test result. So, kailangan po ninyong scan or kaya kunan ng picture. So again po, maaari nyo pong buksan ito or maaari nyo pong kunan with your mobile phone. Usually po, JPEG naman po yung format ng mga phones po natin. So, ayan po, pwede nyo po siyang kunan ng inyong phone. And from your phone, upload nyo lang po from the gallery. Yan, kung wala po silang, walang camera option po dito, ang kailangan nyo lang pong gawin ay you take it from the camera of your phone. So makikita po natin naka-upload na po yung ating COVID-19 RT-PCR test result. And we're done with that part po. So COVID-19 RT-PCR test result. Let's go to the next part of this form. So again, just make sure 72 hours po yung ating RT-PCR test. Binibilang po nila yan from the time or for a time of your departure. So iba naman po ito, time of your departure, 72 hours po. Hindi po arrival in the Philippines So again po, para sa COVID-19 RT-PCR test result, ito po ay dapat taken 72 hours before your scheduled departure. Hindi po arrival. So wag po kayong mag-alala. Kung more than 24 hours ang inyong layover, hindi po yun ang counted. Ang counted po is upon departure. Next is yung country travel. So sa akin po, United Kingdom. And at the same time, Qatar. If more than 2, sulat nyo lang po. Pili po kayo sa country 3, country 4. Then, after that, the next part, exposure history. May history po kayong exposure to possible known, probable, and confirmed COVID-19 case 14 days before the onset of signs and symptoms, or if asymptomatic, 14 days before swabbing or specimen collection. So, ang sagot po dito ay no. Nakapunta ka ba sa isang lugar na may kilalang kaso ng hawahan o sintomas sa COVID-19 sa nakalipas na 14 days or 14 na araw? Ang answer ko po dyan ay no. Sagutin nyo rin po is no kung wala naman po. And then, after this part po ng exposure history, we're complete. Ito na pong next part, clinical information. Have you been sick in the past 30 days? Nagkasakit ba kayo? Kung no, then click no. Kung yes, yes po. May comorbidities ka ba? Cancer, diabetes, gastrointestinal, genitourinary, heart disease, hypertension, lung disease, or neurological disease? Kung wala, leave it blank. May iba ka pa bang comorbidities na hindi nakalagay doon? Pakisulat lang po dito.
And we're good. We're done with the clinical information. So everyone, we're on to the last part. That's quite great. Data privacy and affidavit of undertaking. So ito po yan. So ang ibig sabihin po dito ay, ayan, ang data privacy and affidavit of undertaking, basahin nyo lang po. You're under oath saying that the information that you completed is accurate and complete. Ayan, therefore yung pangalawa naman po, related po na ino-authorize nyo ang DOH at BOQ to collect and process the data indicated. Ayan, for the purpose of effecting control of the COVID-19 infection. Number 3, I'm staying at a hotel I indicated which is an accredited quarantine facility by DOT as consequence of the ongoing COVID-19 pandemic and the mandatory health and safety protocol of the IATF. So ayan po, katulad ng sabi ko sa inyo, kung hindi po ang hotel na yon ang napili ninyo dahil wala po sa option, message nyo lang po ang BOQ kasi nung kayo po ay kumbaga once you click this one, ayan, yung kulay red po, I hereby attest that all the information stated in this application are true and correct based on my personal knowledge. I am fully aware that I may be subject to disciplinary action for misrepresentation on my part. So yan po. Just make sure po na correct po lahat ng information. At syempre po, dito naman po sa last part, sulat nyo lang po yung enter captcha sa part pong ito. And this is the last part. Bago po nating i-submit, so click nyo lang po ito, submit. Ayan. Once na-click nyo po yung submit, ito po, ipaprompt po tayo dito sa one-stop shop MROF, or ito po yung ating generate code. So ang reminder po nila, your e-HDC details has been submitted. Please click the button to generate your OHP. You will need this QR code for the entire process of your travel and quarantine requirements upon arrival in the Philippines. So ang ibig sabihin po nito, na-transfer na po mula po dito sa registration natin dun sa e-HDC yung mga information na nilagay po natin. So yun po yung magiging step 2, 24 hours before your flight na kailangan nyo pong i-complete again within 24 hours. So generate nyo lang po yung QR code. Ayan po. So ito po, HealthPass, success, makikita nyo po yung OSS number just below po. So just below the QR code, makikita nyo po yung OSS number at dyan po natin, kumbaga, ito po yung i-input natin. Sa baba po ng QR code, makikita po natin yung OSS. Ito po yung number na ilalagay natin once we complete the e-HDC within 24 hours before your flight. And the rest of the information is actually here. Sabi po dito sa baba, kung atin pong mababasa, if you have a correction of the above details, you may still edit the details through the One HealthPass.ph e-HDC edit my profile data. Thank you. So pwede pa bang ma-edit? The answer is yes po. Pwede pa po nating ma-edit provided hindi pa po ito na-verify ng BOQ team or ng kumbaga po OSS Action Center team po. Ayan. So, yan po ang atin, how we can actually complete yung ating registration. Now, ano naman pong itsura ng ating e-HDC? Pakita ko po sa inyo. How to complete the e-HDC, please take note within 24 hours po ito before ng flight ninyo, not earlier than that po ha. So that at least you will actually, kumbaga, hindi po mai-invalid din yung information po natin. So again, within 24 hours before your flight at syempre, tinitingnan po nila yung arrival date na nilagay po natin para ensure na valid yon hanggang dumating po kayo.
do we complete? Paano po tayo mag-complete ng e-HDC? So, ito po ang e-HDC. Ito po yung Electronic Health Declaration. So, what is e-HDC? It stands for Electronic Health Declaration Card. Ito po yung same with the paper, yellow paper po natin na kinukumpleto dati, which all arriving travelers in the Philippines ay nire-require to fill out and submit to BOQ upon arrival. So, instead po yung papel na yellow, ang kailangan nyo pong isubmit electronically ay ito, and you will be issued with the OHP personal QR code. So, kung nakita po natin, yung dati po nung September, hindi nyo pa makukuha yung QR code kapag nag-register kayo. Pero this time, pwede nyo na pong makuha like what I have shown you. At the same time po, once na kinomplete mo yung e-HDC, makikita nyo na rin po na meron lang pong ilang fields na papakompleto sila sa inyo at updated QR code po yung makukuha ninyo at the end. You will need this QR code before being allowed to board on your flight. So, hihingin po yun sa airport. And upon arrival sa Pilipinas, hahanapin din po itong QR code na ito for verification of your submission and the data submitted. Ayan. Can I submit my e-HDC immediately upon registration? Ang sagot po dyan, the e-HDC of BOQ must only be registered or submitted the day before. So, ibig sabihin po, 24 hours po yan or on the day of your flight. Pwede pong less than 24 hours. Kaya po, ang lagi kong sinasabi, within 24 hours before nung actual flight ninyo, bago kayo mag-check-in po sa airport. So, yan po ang ating i-take into consideration. Tingnan po natin again. So, e-HDC, let us just say the day before your flight na po. And at the same time, ito na po kaya few hours before your flight. Pwede po yan. So, ang tanong dyan, have you already registered with One HealthPass? Kung kayo ay, ito po ha, ang sagot dapat dito ay yes. Pag sinagot nyo po no, ibig sabihin yan, babalik po kayo doon sa registration again. So, yes. So, hihingin po nila yung OSS number. Last name. So, ito po yung ibig sabihin kanina when we actually try to generate the code na tinransfer na po o na-create na yung ating electronic health declaration card. So, ito po yung e-HDC. So, again, 24 hours or within, bago po kayo mag-flight, kailangan nyo pong i-complete ito. Kumbaga, yung mga fields na gawa na po natin dati, tinransfer dito, hindi nyo na kailangan ulitin. Unless nagkamali kayo, pwede nyo pong i-edit yan. Here, so mga nagtatanong, naku, nagkamali ako, Ms. Jamey, anong gagawin ko? Pwede nyo i-edit. Tingnan nyo po, halimbawa, ito. Ayan, no, napupuntahan ko pa po yan, o mapupuntahan nyo po yan, at pwede nyo pang burahin kung gusto nyo pong baguhin at kung nagkamali kayo. Kung tama naman, leave it as is po. So, meron lang po ibang fields dito na kahit kinumpleto nyo na po doon, mabubura siya. Kasi again, ang thinking ng system, binuksan mo to baka may changes. So, kumbaga you just simply have to enter it again. Like for example po, ito. Yung flight details ko po, so baka ako na-cancel ang flight or something. So, nawala siya. Enter nyo na lang po ulit so that it can be captured. Tapos may isang question po dito na laging tinatanong na hindi po natanong doon sa registration. So tingnan po natin kung nandito pa or na-change na siya. Ito po, countries worked, visited, or transited in the last 30 days. So napaka-clear naman po. Worked, visited, and transited in the last 30 days. Exposure history, ayan po yung sagot natin. Ito, clinical information, comorbidities, ito po. Wala po tong tanong na ito doon po sa registration na laging nandito po siya sa e-HDC. Are you currently pregnant? Para po sa mga kababaihan. If yes, pakilagay lang po. If no, lagay nyo po no. Then the rest will be the same po. Wala naman pong pinagbago. So lahat ng in-upload po ninyo, ayan, nakalagay po dyan. So all good. Okay. All good naman po. Ayan, wala namang kailangan doon. Ito po. Ito, upload RT-PCR test result. Di ba po na-upload na kanina? Ayan. So, kung sakasakali po na, again, hindi po lumabas katulad po nito, lagay nyo lang po ulit yes. Kahit nalagay mo na, sinusure lang po nila. So, lumabas naman po yung ating in-upload kanina. And then, ito po, data privacy undertaking, same din po yan. Ayan. So,
Please take note of that. And once you're all good with what is being said, andun po yung oath po natin. Ayan. So, agree lang po with the statement above. I-type nyo na po yung CAPTCHA security. Yan lang po, click nyo yung update. So kung makikita nyo po, ito po ay again, kung nagkamali kayo, pwede nyo update to a certain period. Basta po ha, hindi pa po ito na i-check ng BOQ o ng OSS MAC team. Kapag na-check na po nila, wala na po kayong makikitang update po dito sa part na to kasi na-check na po nila. Pero habang may nakikita pa po kayong update, click nyo lang po yan. So once you click update, automatic po naman yan. Halimbawa po, ito update. Nakalagay po dito na your e-HDC details has been submitted. Please click the button below to generate your OHP personal QR code. You will need this QR code for the entire process of your travel and quarantine requirements. So yun lang po, generate nyo lang po. And voila, makikuha nyo po yung pinaka-latest QR code mo. Similar po siya doon sa, kumbaga, yung QR code number nyo. Same pa rin po yung OSS number. Yung details lang po sa information. So it means na kumpleto nyo na po siya. So kumpleto na po ang ating One HealthPass. Successful na po. So please make sure paki-screenshot na po ito. Kung sakasakali po na kayo ay may mobile phone na hawak ngayon at iyong nakita nyo na po yan sa screen niyo, screenshot nyo na po yan para at least clear. Although, bibigyan naman po kayo ng email po, copy nito so that at least you also have it in your email at maaari nyo naman po siyang ma-access dun sa tinatawag nating my profile na sa iba pong sa video ko na po yun para at least maunawaan nyo rin po kung ano po ito. So, i-discuss ko po one by one yung different feature po ng ating One HealthPass. Kung sakasakali pong may mga questions pa po kayo regarding One HealthPass, kindly let me know. So with that, everyone, I hope it's clear na po ano po yung two-step process natin ngayon when it comes to One HealthPass. So again, you can register in advance at least po 3 days before your arrival. Consider nyo po yung inyong layover. So again, ang titingnan po nila is yung arrival date po natin. So I hope this is clear and clarified na po. And at the same time, makompleto nyo ng wasto ang inyong One HealthPass. So ano po ba ang pwedeng gawin for e-HDC? Yun po yung shinare ko kanina. So pwede nyo po siyang i-update 24 hours before your flight po. Ayan. And kung kasakaling gusto nyo mag-edit, pwede rin po kayo mag-edit ng information just in case may mali po. Basta po, katulad ng sabi ko kanina, ay kumbaga hindi pa po ito na-verify ng BOQ kasi they do that before you arrive. So once na-verify nila, hindi nyo na po makikita yung update button dun sa baba. Yan. Other than that po, so looking forward that you can complete the registration for the One HealthPass. Step number 1, which is registration, and step number 2 will be your e-HDC. Kung sakasakaling may karagdagan po kayong katanungan, nandito lang po ako para sagutin ang inyong katanungan. So once again, this is Jamey Iris na nagsasabi na God bless you at ingat po kayo, stay safe. At kung nakatulong itong video ito sa inyo, please click like and iniimbitahan ko po kayo na please subscribe to my channel so that you'll get updated with the latest travel information. Ganun din po, mga tutorials na makakatulong po para sa inyo. Share niyo po ang mga experiences ninyo kabayan when it comes to traveling and arriving para po makatulong sa ating mga kapwa, kabayan at kaibigan. With that, this is Jamey Iris simply saying maraming salamat po and God bless you mga kabayan at kaibigan.